Putang ina dito lagi. Balik pa. Okay, ha?
Ang mula na yung pala na nabudi. Una-una, ang mga kasinira tayo mga nag-gabi-gigan. Bukas pala. Reto na dito. Mali din ka na, no? Ang musical ko. Hindi ka pa nag-legit ka na, no? Mas step ka pa to. Yung step ka pa. Ba't nabaya ka pa? Ay, step ka pa. Ito pala ka pa. Ay, ito tayo. Gilig mo sa Asia. Gilig ka na niya. Gilig sa tatali ko na rin. Doon? Nag-doon pa? Ano ba? Diba? Hindi mo siyan doon mo. Ito ko mali ko sa likod. YouTube, blam blam. Oh. Diba? Maliliit. Ay, tas ganun. Hindi for face. Sorry naman pag
Ang Roque dahil. Kaya nakaupan. Hindi pa lang talaga dahil may kuryente sa dahil pangkilingan, kanan, karangahan, sa buwan, dahil divino, wala na. May gumawa ka ba yan, no? Kung na-stay ka nung mag-ito. Ay, kamali. Ay, ba? Ang oras ng bawat. Ano naman dyan? Iya, oh. Ano niya sabi mo? Uy! Ay, Ang hayop. Para yung tigilip na. diba sa mga pa rin ha? Sa inyo. Ilatap sa kaya. Oo, isa pa sa Festival San Roque, kaya mas makita doon. Tapos dito mo yan, no? Uploadin mo na.
Brand out tulad dyan for medal. Tayo brand out doon na kayo Ano na ito? Oo, di ba na ito? nasa sa na ito. Hindi mo pa na ito kapag Eh, wala. Ano dahil naman ako na paano ka paano pag Tama man. ewan kong dito sa ano ito, regular ito no. Ano dyan mo ito na sabi, ano, parang tayo na gawin mo goal kasi hindi na rin. Ha? 60. Ano naman 65 lupa pa na lang. Ha? Kung yung cinta, hindi ka pa nagigibong lilo. Okay na 65. Ano kiraan? Surat mo na sa papel. Pwede mo na ang papel. Ano yung mag-attend itong interview na tatlong araw? Pero na, Okay. 0967 3920. Bago ko ba nila? Pero mo rin na Kadang kayo. May 920. Wala. Ano ito man ang ganda niya? Okay, good. 149. Ay. tapos ang time 6, 0149. Masarap ako dito na. Parang hindi mo lang ako paano. Ano yung Lang gibo daw na so reach yung ano to. Open. Guys. Nagulong kaligay. Ano yan? Ano naman din na? Ano tamo? Ay, pasiwala. Ano yan? Registro, so, probably ko may kaya sa diris mo. Kaya ko lang kada. Ay, wala ka. Ulit na sa mga Nung ilang lang balik na rin yung tutandaan ko. Magkaroon tayo ito. 0967. Ano yun? Yung masiluwa. Yung mga uso pa yung kaya. Uy, ako na. Buka na nga. Ala! May nakamati. Barya. Diyan wala ko. Barya. Garas pa. Madali! Barya. Yes. Ang dating na dos. Ay, ganda ka yung Jaras ball pa. Jaras ball. 5 minutes for na edit nila. Jaras ball. Dinagdag na doon. Oh. So, Wala na dito. ay, nanalig ka rin ba? Talaga? Yung kaya, gawin niya ako. Sumusingkod dito ko ako. Hinahintay mo kami sa wala. Ako, ako. Yes, of course.
At Mark, frame ko, di ba? Si Pokemon, meron, gusto ang bata kong kung kayo. Oh, Jay! Galing mo ba? Galing mo sa card. Bubong nga yun doon. Nakalabang ko doon. Ano ko aral? Bubong sa Jay. Sabi nga. Bubong sa ano? Okay ba yun? Open na. No, isa ba naman mo? Hindi naman na ito, no? Kuya. Dito nga dito, dapat wala, burn out na dito. Kaya, burn out. Sa kaya, Okay yun siguro yung video.
masyadaan. Kada. Ako sa dati na. Ang buhay ko. Manit ng bahay. Puta nga, ubos na lang. Ubos na. Sumutang sa likod. Yan ay. Ito habang nag-it ka na ego. Kaya nga. Lahat. Pero ba nag-aaral? Stay ko lang. Oh! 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 Ako sa nandiyan mo ito. Ako sa lang. Hindi ko kasi Pero may
Oh! Oh my God. Uy, uy. Hindi yan ako lang. Ito na lang ako.
Bye. Bye.
Right.
Open man.
Mrs. Go. Yung bukod yung gano'n. Like, kumbaga,
Okay. Wow.
A little bit full. A little bit.
Alam mo, tumawag. I'm right now. Sorry, kaya. Isang. Oh my goodness. My God. Di ba kasi kung may ayaw tao, gusto ko may natin. Ano din?
Soon.
Oh, yun. Nagpagiraray. Kaya tayo dito.
Kaya dapat lang mo. Mababalik tayo siya. Hindi lang po po ka man sila. Ito po natin mga Ang tawag ko. Ay, hindi. Oh. Oh.
Dylan. Love you, Dylan. Dylan, I love you. I love you, Dylan. I love you, Dylan. I love you, Dylan. I love you, Dylan. Dylan, I love you. I love you, Dylan. Sabay kita din, ano? Na-record din dyan kaya mga inay. Ika nga, kasi Oh, lagi kapando ko lagi. Ayun, awit nga. Auto. Power of maano
Tutulad sa baka namin. Grabe na lang. Ano pa dito? Nagbibigay dito. Ano ba pa yun? Oo. Mas asis! Ito na lang sa kami. Ayun, ganyan. Ito na ang boy. Ayaw, nandiyan na pala sa baba. Ito. Kaya niya pa. Ano ito? Nasa po, nakatulungan din yan. Sorry po. Nagano po siya dito. Wala po. Iyo. Ito ko lang ako. Ano kayo sa phone? Wow! Nasulit sa akin. Kasi dito!
Sa Jane, ako hindi makatulog sa ako. Kaya tayo mag-ingat-ingat sa mga buhay yun. Ayun ko na depende sa June. Ano pala? Yan ang tayo. May picture. Kaya tama ako yung maluwa. Pero wala pa. Tapos, wala yun. Walang galing mo. Uy! Dapat! Pupunta dali ka po! Kaya na! No. Kuya! Kumalo sa akin daw. Ano ba yan? Doon yung mga you take down. Yung mga Ayan! Very good. Sa pakain. Tangin na mga bongko! Hindi na mo, hindi na mo! Hindi nila ako. Try doon. Pero naisili ko mo ba? Masarap man siya. Hindi siya. Bumubang ako. Sabi, marami. Ako kali talaga lang. Hindi ka sa inyo. Yung trumpeta ng sarap. Utang naman! Yung focus. Dati na yun! parang kung nung sa'yo, hindi pa tayo nagagalit pa rin. Yung dyan sa taas! Dati hindi na po. Hindi na. Ang saya, ait.
Ano ko lang sa iya ko ito? Ano? May 160 ay, ano na, ikaw kakainin na ako lang doon na ako kalita. No? Ay, kuya. So large. So, 1,000, ay, okay na ako. Ay, ganda ba? Ay, ito mo yung lenta. Ito, kutsi na. Kutsi na, ano na ba? Ay, ano? Wala pa kung ano. Akap. Akap. Hindi sila. Uli-uli dahil sabi niya, sa motor. Eh, may tanong sa tuya at sa supremo na matira. Dahil nagpatawag sa supremo. Pwede maragin. Basta ba, boy? Ginagamit ako ng pistol lang.
No range. Wala lang. Mas ba? Ay, ngunit ang nag-isa. Wow! Lumukso ka. Wala yung sumapa. Ay,
Nice one. Ito kita na. Mama, Ito na. Sapor. Okay, ma. 1, 2, 3. Nature! Nice one. Balik na yan ito. Aduh, betul. Aduh. Boleh kok kita? Makasih kamu.
Natampak.
Alam mo na kung kayo. Bakit ba yung video? Ayun siya, no? Utang nga, Ano yung nakainahin mo sa mga Wow! Madaling ka magsabi din, kuya. Ganda na. Kuya. Buti mo napapansin mo. pag-iisip mo. Buti nakakaroon na lang. Ay, ako. Ay, ko. Kaya kung grade ka pa naman na hindi mo naman. Ano pa lalaki na Dali mo ano?
Piso na siya doon. Kaya tiga na kuya. Kuya. Talaga dyan. Okay,
Sa karakter mo na, dapat na, ayaw pa rin ang gabi. Kasi sabihin, yun yung may kapasabi Ayun ko. ang pinakalan to. Ayaw lang Ay, ay, ay. Hindi ako nagmamagpas.
Ano po pala nito? Wala skills ako. All sparks na nasaya sa kuya boss. Utang ina nga yun. Marabot yan ang data ko. Kaya may makabot na po yun. Parang di ko alas na. Sir, kaya ako ito din. Wala na po sa Venezuela. Tangdaw ko May naman. night ako. Uli!
Hindi ako makapag Well mo, siniling mo na nga yung ano, model na ayan. Kung po mo talaga, ba't sapato mo na mga ito? Uy! Anong bahay niya? Ito. Hindi yung kunay pang... Ano po ba? Lugili mo mga iyo. Ano yung puso dito? Slow mo, ayun naman. Wagag. Hindi na wagag. Upo nga iyo. Wagag. Ako pinakadaw na uy! Ha?
Ayun na yung ginamit ko. Matapos dito mo. Ayun, wala ko sa Oh, magpalit ka kasi. kaya ang gusto ko din, bago ko yung kaya ay libre na po kami sa'yo. Ay, iba ba ang para ito? Para magdala. Bilang? Ano ka kayo mo? Hindi, Oh, pwede din ba din? Chat ako na sila. Yan pala tuloy ko sa auto. O may try. Hindi, kundi ako.
Ano ka lang, kurang dulu itu aja. Satisfying pa di sa umot ko pa di. So, bigula ko na doon na. Satisfying, no? Lapang na mo rin na. Sarang gitu umot ko. Umot ko pa Punta mo daw eh. Arga sa kamot kayo, no? Sarang get to ay. Hindi man ang gaston. Nag-ano siya ate? Nagpadya ka, kawan ng padya. Bye. Bullshit kaya si Neo nga yung nag-overtake ba kayo? Sumukaw. Diretso yung pwede ba? Hindi yung pwede sumay ko na. What? Iya, pwede na nga. Oh, ano? Pero dito ako sa pero nga. Nakapag kita ba rin? Yo! Diretso kasi na. Hindi ko kaya nga yung marabak. Mas batis. Open ring sa to. Tawaran na ako niya, pwede ko sa
Wala. Hindi ko wala. Ay, wala. Okay. Kasi kami komplito sa sabi ni Father na Dito. Ano? Makakalitan. kapalan. Ako. Wala. Good item or bad item? Wala. Di ba? Yung GP pa lang sa kanila sila, pwede na si GP niya. Bibili na din. May tungkulong na ito. Parang na yung klase, ano? May biyad wala kayo. Sabay-sabay dito. Bali nga yung mga bala mo, ilabahan na yung mga
Uy, Kik yan. Kik yan.
Ano? Hindi ko siya nakakapto ka na talaga, di. Ano, yan, yan.
Siya magkano siya na nakakala mo ito. Seryoso ka na, no? Utang na dito pa ko nga. Kaya na, David. Basta assist. Galing mo na, sis. Nagpa-vlog ako para naman man siya. Anong ba ito? Pero manatapos itong 5 minutes. Emoji check. Ganit mo nyo? Ayan na. Boom! Napalis na naman, no? Nag-lift. Nakulol. Nakulol ito na tao. Papayain. Bisa ka na, di ba ako sa tao? Yan ang Ano yung gusto mo? Papayain. Let alone. Let alone yan. Alone. Let alone. Sa ano. Let alone. Let. Unang let. Tatago mo ako. Ano? Ayaw. Kahit natawanan din ba? Bullshit ang ayo. Sa 101 manok eh. Sa pwesto, ano ka nagdaling ha? Lahat na yun. Sabihan na ako. Let alone. Ay, sakto. Yun ako pa. Ay, kumar, busy ko dito. Para kumain ka na ng gusto. Ano? Yan lang ulit ka sa Hindi naman yan, oh. okay ka pa no? Gusto na tatakot naman. Pero kasi, uyay na. Ano oras na tayo? Ayaw na. Ha? Eh, na. Ikaw nga na. Ano ko? Ayaw ka ba? Ilang gabi? Kasi, ayaw. Paulo ka nga, sige, sige, eh. Ay, kung may kalaban mo mga. Kung may kalaban mo. Pitik-pitik, kung ano. Hindi ko hindi ka narayo. Arayo. Suray-suray sa kaya. Kasalot. Parang mo na. Gano'n.
Ben. Ano ito? Ay, ito, walit. Oh, walit. Wala. Makaliit. Ikaw, buhay ko. Tayo mo. Nag-irigay sa kayo. Ikaw na din. Bakit kita pagkakay ito? Ilan ko dito sa plato? Oo. Suwalit mo na ito. Ay, wag na. Ay, naku. Kailangan mo ata ko ito. Ano ba? Kailangan mo kainin mo. Ay, yung tayo mo, kailangan mo talaga, kailangan mo lang. Oo! Hindi mo nagdaan. Lord. Narinig. Boy? One. Kasi yun natin sa lutong buwan. Puros lang lahat. Makapulog mo kayo siya. Yan eh. Wala ko ako. Ganito lang.
Count kita yun. Okay, garo to na inaayos. Okay, yun ito, okay. Ang sa D6. Go, power isa. Kung ito yan, sige. O yan ang numero ng sityo. Hangin ba yan? Yan na si Papa yun? Ha? Kung may photo.
lang kayo. Seryoso? Kumaran? Durian. Oh. Beshi lang. Gabi na yung gabi. Magano ka sa kuya? Wala. Ano ang may nagulong na pool. Anong ruman? Magdaw? Hindi na ngayon. Ayun, may taraw ka po ba yung face? Ayun na yun.